Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Magandang araw, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako po si Attorney Mimi, Mimi Campos Banayat, dito sa Health Check Plus, sa DZRH Radio at Digital TV, Facebook, YouTube at website. Magandang araw din po kay Teacher Ellie. Hindi po natin siya makakasama sa episode natin ngayon at mukhang intense ang pag-prepare sa pagtuturo sa UP College of Nursing. Pag-uusapan po natin ang naging viral na usapin na nangyari kamakailan lamang sa Senado. Guluta nga ba or vitamin C ang laman ng IV drip na nakatusok sa kamay ni Marielle Padilla. Kasama po natin ngayon ang magaling na health advocate ng bayan, walang iba kundi ang suki ng Health Check Plus, si Dr. Tony Lechon. Magandang araw po sa inyo, Dr. Tony. Magandang araw sa inyo, Attorney Mimi, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa, magandang araw po sa inyo. Yes, Dr. Tony, napaka-interesting po at saka viral na viral. Pero linawin po natin siguro, yung pag-IV drip po ng gluta, bawal po ba yun? Or, at Pero okay po ang mag-IV drip ng vitamin C? Ang, ang isang gamot po kasi, bago po natin ilabas sa market or i-endorse or gamitin, kailangan kasi na aproba ng FDA, Food and Drug Administration. At uh, nagsasabit ka ng mga clinical published trials na nandoon yung efficacy, yung safety and quality of that particular product. Yung IV glutathione ay approved for one indication uh, which is for cancer therapy, adjunct uh, for cancer therapy at hindi siya pwedeng gamitin for skin whitening. There are a few studies or side effects that it might cause skin whitening pero hindi po siya main indication for its use and ang mga gamot na ganito supplements uh, or even vitamin C ay walang therapeutic benefits now kung gagamitin po ang IV glutathione para for skin whitening at walang approved indication sa package insert or sa product label ang tawag po dyan ay off label indications hindi po maaari po na i-endorso ito. So yun na ho unang pagkakamali po doon. Pangalawa, yung mga intravenous na gamot, hindi po yan ginagawa outside of the clinic or outside of the hospital because it will need a doctor or a medical professional supervision or an empowered nurse by a medical professional To be able to administer that, because there are certain risks attendant to intravenous uh, therapy. For example, you can have infection, you can have allergy, you can have a severe type of uh, allergy known as uh, anaphylactic shock or Steven johnson syndrome. Now, if the needle is infected, you can get HIV. you can get Hepatitis uh, B infection. You can have also uh, congestive heart failure or volume overload because you don't have the medical professional supervision. Now, ang number three mali, uh, it is being uh, marketed um, for the wrong reason and on selling pa of a product which again, Is actually illegal. So that's illegal. And the other thing, which is ethical, uh, whether it is the proper place, the Senate office of the senator, to be the venue for the uh, administration of the IV glutathione or vitamin C uh, um, on uh, social media. So that's the ethical consideration. So I discuss one. The regulatory, which is the FDA, I discuss the science or the medical part, whether it's of uh, off-label or in the, and I discuss as well ethical considerations, which I think, uh, since uh, the senator is part of the Senate, then the ethics committee will be the one to discuss that. Now the doctor who administered that. May be subject to the ethical considerations of the PMA or the Professional Regulation Commission. But the Department of Health, uh, because of the mandate of uh, giving license to health centers, hospitals, spa, and what have you, uh, has the capacity or the mandate to close an establishment selling or peddling illegal products. that are actually used for off-label indications. Mm. Yun po, Doc. Napaka, para pong napaka-light po noong naging issue po na nagsimula. Pero kapag tinatanong po natin yung mga experts po, tulad, po tulad nyo, parang this is not a matter that we should take lightly. Talaga pong katulad ng sabi nyo, medically, parang magkakaroon ng komplikasyon kung walang medical expert po na nagbibigay sa atin ng IV. Tapos ito po ngayon, whether it's vitamin C or gluta, parang dok, ano po no, parang nakakabahala na hindi natin uh, or yung ating mga mga magiging pasyente or gagamit ito. Dok, yung mismo pong Gluta mismo sinabi niyo po yun about yung FDA approval nito ito po ay isang cancer therapy yun po ang kanyang indication kaya naka-off indication for whitening or whatever pero hindi po rin po ba bawal uminom ng gluta tablets or magpahid ng gluta cream uh, well again it's a supplement uh the, the approved indications hindi rin para doon So, it's all up to the consumers eh. Kasi ang nangyayari kasi, for supplements like this, walang therapeutic benefits. It is uh, being marketed for that. No? So, nangyayari direct to consumer um, advertising. So, dapat yun, meron ko Latilia. Uh, nakikita naman natin yan after, let's say, a, a product eh, na-feature, let's say, sa TV, sa media na meron disclaimer at the end that this product has no therapeutic benefits. But let's say it is being pushed for other reasons. So yan yung consumer part uh, na nakikita natin. So kung meron kang overclaims without any substantiation, kahit consumer siya, hindi rin maganda kasi din siya na gamitin. Kasi all of this, dadaan siya sa regulatory uh, approval. And therefore, Your uh, claims, some marketing claims, side consumer or direct to consumer, should have substantiation by a small study that would warrant, of course, your claims. Po, nakakatakot po do kasi 'di ba it's something that you ingest as ngayon po talagang uh, diretso po sa ating uh, mga ugat yun po yung nangyari pero doc sinasabi niyo po ba mayroong benefits ang luta pero maaring yung pagbenta or pag paging available nito sa market maaring yung benefit na yun, hindi yun yung rason kung bakit binibili sila ng mga tao Yes kasi entrepreneurial to eh Uh, based on my analysis, uh, it was done uh, with due respect to the actress. Ang sabi niya eh, at sabi ng senador, uh, the wife eh, nagpo-promote daw ng beauty and health. No? Ang aking palagay ay eh, hindi po kasi it is um, being used for marketing as well as business. Entrepreneurial po eh kasi may online selling po and then on the second video um with the vitamin C kung mapapansin nyo, eh sabi nila that, uh, lalong uh, may mga bumibili o bibigyan pa ng discount eh bawal po yun eh so i attended the committee on trade and industry a week ago and there are no laws or guidelines pa to capture this kasi marami pong mga fake ads at saka marami pong fake marketing products na kailangan natin tingnan. Kasi ang FDA, minimal ang police power, ang NBI din, the apprehending uh, agency where I was referred to dahil na fake ads tayo, eh wala rin kakayanan to uh, discern whether this product is uh, bona fide or bona fide na na produkto na may gano'ng indication. And even the delivery system, ay hindi din nila alam whether those uh, uh, documents na may regulatory approval daw ay uh, certified. So this is the loophole that we are facing right now, uh, facing the unsuspecting public and the ignorant public. So ang problema lang dito, with due respect to them also, they might be prying on the ignorance of the unsuspecting public Because of their ignorance and their um, uh, weakness to discern uh, which one is correct or not, yana na kasi atin. And then, mm -hmm. ang isa dito pinaka deadly, no? there's a surge right now of dialysis. One of the main problems ng vitamin C is the uh, uh, occurrence of stones. This may push a patient to uh, renal failure or kidney failure. And then, uh, siyempre, there are patients na may comorbid conditions. Uh, itong mga gumagamit ng intravenous glutathione or vitamin C may actually be pushed into a non-dialytic state to a dialysis. So, we have seen this many times already in the hospital. So, wag natin gamitin ito. Kasi this will be a public safety concern. Yun ang pinaka-main issue. So, Dr. Tony, yun po. Uh, kanina po nabanggitin nyo about yung mga regulatory, yun po, yung mga considerations. And yun rin po nabanggit nyo rin po patungkol doon sa uh, ethical consideration. May ethical consideration po ang isang uh, politiko or isang elected public official, lalo na dito ginawa sa venue. At may ethical consideration rin po patungkol doon sa uh, profession po ng pagiging health professional baka po pwede nating mabanggit ulit sa ating mga nanikikinig at nanonood kung ang uh, kung ito pong IV drip ay isang licensed physician or san sabi po isang health professional ang magbibigay or mamamahala po ng gluta drip pwede na po ba ito Dr. Tony Um pagka isang medical professional at maggluta drip ka off label bawal po 'yun kasi mm -hmm. off label indications Number one. Number two, uh, hindi rin siya pwedeng mag-advertise uh, on social media. Ang doktor po ay bawal po mag-endorse direct to consumers po. Bawal po yun sa batas po. So, meron po kaming uh, uh, law niya sa PMA, Code of Ethics, at even sa PRC. And ang una namin dictum is first do no harm. May sinumpaan kami sa Hippocratic Oath na hindi kami mananakit. Uh, sa Latin, primum non nocere. Ibig sabihin, first do no harm. So if a drug is uh, a potentially dangerous product, uh, hindi namin pwede po siyang i-advertise. Now, sa Ethics Committee naman ng Senado, well, um, there were a flurry of apology letters sent to the uh, clinic, to the Sergeant of Arms, also to the Ethics Committee uh, head, that's uh, to Senator Nancy Binay, and to the Senate leadership. Um, and I think that's a good gesture on the part of uh, Senator uh, Padilla to send that. Um, And then the uh, Senate uh, close it on the ethical part. But the bigger question is the responsibility of the actress as well as the Department of Health. Because this is just the tip of the iceberg. Ang ibig ko sabihin, I think the Department of Health and the FDA should actually go for the jugular since there is an obvious right now uh, indiscriminate peddling online as well as on social media of an off label product without any therapeutic benefits. invite ba dapat eh habulin ang mga tao pedal na to so that they will not be uh, perpetuating an error as well as potentially hurting unsuspecting public particularly those with chronic medical conditions hmm. Mo po doc, parang ah uh, nakakabahala po lalo na sinabi niyo tip of the iceberg po to and yun po sa maating ating nakikinig at nanonood yun po ang sabi po ni Dr. Tony kahit na health professional isang physician ang magbibigay sa inyo ng gluta drip kung ito ay dahil sa off label or kunwari sa pagpapaputi at hindi dahil sa indication nito na approved ng FDA ito ito daw po ay bawal doc yun po yung na, nabanggit niyo po about the tip of the iceberg pero pagka nagsentro po tayo sa isang health professional at yun po na patunayan or nagkaroon siya ng complaint sa PRC po na siya ay yun, nag endorse ng off-label po uh, na product, yun po, ng product and off-label po yung kanyang endorsement, direct endorsement. Ano po ang mangyaring, maari mangyari sa isang health professional? Alam nyo, uh, a month ago, last uh, January, may isang namatay, 39-year-old female. Upon injection or administration of IB glutathione and stem HM cell, again off-label, in a detached uh, health health parlour, and I'm still awaiting for the uh, uh, investigation or probe of Secretary Herbosa. Well, unliability nya. Well, may maring criminal. Uh, the other one would be uh, revocation of the license. Oh, kasi these are based on our code of ethics and the rules of the PMA and the PRC. Uh, just in case that particular patient who died, the uh, family would wish uh, to, to file a case. Or motu proprio, I think, the Department of Health cannot really file a case against the establishment if the Department of Health cannot go after the medical professional which is under the jurisdiction of the PRC And the PMA. But the Department of Health can actually go for the establishment where that particular um, lady who expired because of IB glutathione, yun ang pwede nating gawin. I think I'm urging the Department of Health as well as the FDA to um, uh, put a closure on this one, on the results of the probe which happened last uh, January. Po, Dok. Talagang napakataas po ng tingin natin sa ating mga doktor at saka mga health professional, medical professional. Sila po yung, kayo po yung nagsalba sa atin noong pandemic. Kaya po, yung nalalaman po natin ngayon na equally, uh, meron pong ganitong kabigat na responsibilidad rin yung mga doktor. Tamang-tama po yung usapan po natin ngayon patungkol sa equal responsibility rin po na yun po to protect, of course, yun po yung kanilang mga pinag pinag, uh, sworn responsibility In not just to the Uh, sa mayroong may sakit pero sa ito po, sa public at large. and Dok, yun mo, nakakalungkot na meron mga, mga namamatay. Dok, napakabilis po ng ating oras, yun po, at andami po natin na pag-usapan at sana po mapag-usapan po natin yung pinaka-issue po dito sa nangyari po sa pagkakaroon ng nasa social media na Gluta drip yun po. Para po at uh, sa ating pagsasara ng ating interview, baka meron po kayong mensahe sa ating mga nakikinig at na Well, the IB Glutathione and the IB vitamin C issues sa senado is the uh, an unfortunate incident. Um, the venue was not a proper place to do that, and to me, with due respect to our esteemed uh, public officials, this is a. Uh, Degradation of our values right now. Um, in terms of our focus, um, there's so much um, um, emphasis on vanity. Uh, to me, beauty is not skin deep. Eh. Um, I think it's about kindness, empathy, compassion, and public service, in which that particular office has been mandated to. Uh, observe as well as to carry on the legacy of the previous uh, senators who actually occupied that position. that's number one. number two, it's about time that the department of health should step up to the plate to protect the public. and there's a prima facie evidence that there's violation already of the administration of some of label medications. And number three, the bigger challenge for the media professionals and, of course, uh, people with uh, academic background is to be able to teach, to heal, and to lead, to educate, to empower, and to enforce certain regulations in order to protect the ultimate stakeholder, which is actually the one de la Cruz. the Filipino people. I think that that is the bottom line of all of these things. And though it is an unfortunate incident, to me, this is a silver lining so that we will be able to rectify this and hopefully will come out as a uh, as a win-win situation for all of us. Yun po. Yun po. Maraming salamat po, Dr. Tony. Sana po makasama niyo po ang Health Check Plus uh, ganito pong mga bagay at mga issue para sa ating mga kababayan. Para sa ating mga nakikinig at nanonood, huwag po kayong bibitaw. Mapapakinggan natin muli ang panayam ni Dr. Paula Rove Ortega Alfabeto tungkol sa cervix care. Ang cervix care ay isang usaping mahalaga para sa lahat na kababayan, lalong-lalo na ang ating mga nanay. Wellness tips, susunod na!